512, dapat ang flight ay 510. Bye! Charot! Yan, nasakpan na kami pa San Vicente. Awa na Diyos. Ako yata yung may balat sa puwet. Tuwing nakalis kami, lagi umuulan. Baka wala nang gustong sumama sa akin. Now I know. See you later. Diba? Actually, ito yung view namin. Yung beach dun sa may liwanag na yan. Luggage and yung table, our room number and key, luggage ni March. Ito po ang saksi kung masisira po ba niya yung GoPro niya o hindi. Cool down. First meal of the day. And siya po, ito. From Dalawang Dubai. taon. After 2 years. Huling pagkikita namin sa sakayan ng taxi. Yun na yun talaga, no? Hello! Super happy. Feeling local. Sa Pinas, syempre. Ayun, walang turista. Yes. Ay, meron pala, pero Americans. Update! Malapit na kami sa Bato Ningning. Batong hindi namin alam anong pangalan ng bato. Ano ba lang po? Hindi na puro buildings yung ginagala natin. Uy, di ko pa na-edit yung mga Dubai. Pero sige. Wag na, kalimutan na natin ang Dubai. Dami nating video dun, sayang. No? I-edit ko pa rin yan. Featuring Marjorie. Wow, this is our dinner for tonight. Nakalimutan ko yung tawag doon. The influence. Ako talaga. Camera ready? Ay, kuya! Pinapractice ang bagong GoPro! Yes! Welcome to San Vicente! Wow,
Tapos, nagugulat. Ayusin ko lang itsura ko. Tama po. Ganyan po yan. Tara na. Wala. Ano na, labas na. Wala, nakalabas niya. Uy, ibutang ng ano? Ibutang ng kwad. Ano yun naman ka? Ano nga naman si We're here now at Secret Beach. Ayun po yung kasama ko. Nag-GoPro sa gilid. Explore. Grabe, ang lakas ng alon. Uy, may pabuko sila. May pabuko sila, kuya, oh. Pabuko. Magkano po, kuya, yung buko? Kasama lang po sa donate. Ah, kasama na talaga. Sa donation, opo. One eternity later. Gusto po. Tara kuya, kain na tayo. Yan. Hi, kuya! Hi kayo. Yes. Ay, talaga, ito po. Paano kayo naakyat dito? Hirap kayo mag-agad dito nakaraan? Diba may mga turista din nung nakaraan? Oo. Kaya lang, yun nga, pag malalaki yung angkat, hirap. Ah, mag-ano lang naman ako kuya. Bato ni Ningning. Si kuya. Aabutin tayo ng dilim dito, promise. Tapos na ba siya? Oh, pakita mo na. Tamo, binibigyan na ng trauma yung tour guide. Hoy, dali ako. Di yung kinauaw na mag-vlog. Ayan, umulit po siya kasi may hagdan daw po. Ay, may ka-arte na dito. Po pala to.
waiting for the van na wala. Stranded. Lord, dumating na po sana. As dito, kaya lang abutin daw kami 3 hours. Ano ginagawa nyo?